Hello, what's up mga bossing? So for today's video mga boss, mo na itong trabaho karon. Isa ka Yamaha SZ. Basta mo na siya mga boss. Mo na itong patira atong patisyon karon mga boss no. So as you can see mga boss, tanan nato sa itong buhat ani ang tangke ni bossing kung ato paling may mo resulta ani nga wa nan ginisa. So pinagi sa Decals mga boss, ato na siyang pamison balik no. O balik ko ninyo mga bossing muna itong tirahan karon, tara. So muna na yung final result mga boss no sa atong gitrabaho nga isa ka SZ, Yamaha SZ. So as you can see mga bossing, lahat ng gisag forma compare kanina no. Kung makita ninyo nga gani ang iyang tangke, grabe na gid siya kakaspag mga boss, pero for now English ba? Goods na kasi tanawon mga bossing no. Although na ay mga bakat medyo mga boss tungod kay rough na kay iyang tangke, pero goods na gyapon kay sa tanawon mga bossing no. So salamat na guys sa tagani no. Si bossing Charlie Marvivo, salamat kasi mong pagsalig boss sa imong pagbisita dito sa atong shop. Okay mga bossing, so sa atong mga bossing da, if you like our video mga boss, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel Gboy Stickers and Design, o click ang notification bell para updated mo sa atong mga upcoming videos. So stay safe always mga bossing, God bless and bye bye.